de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay Bay. Manatili ho tayong nakatayo. At para po sa pambungad na panalangin, tinatawagan ko po si Hermano Fred Season, member Cebu Tagumpay. Manalangin po tayo. Banal na ikpami, muna po pasibayo lalang po din kekeng pami pasalamat keka pablasang pagkaluban namin kembie ang pong sikanan. Manatili kaya pong kapayapan. King banuli ng banal mong sao ang pong patnube. Yung balang metong kaya kami.
Ginoong ngayon pong mag-aral kami kimbe na ning eskwelahan ng Diyos ko sana raguy pa. Pangaman may pong kabas na ning balang may tungki kami bakir kung may laring mabalatong karing kaya kang kaburiyan. Ginoong ngayon pong magpasalamat siya. Kaya kami santuaryo ngayon kaya kami panuwanan sana raguy pa. Makanya may kaya pong lalong maigit panggabayan karing adomi pang daratang Diyos ko pablasang huling adomi pong daratang diti paya mila po kamalayan diti. Ginoong ngayon pong oras sa iti. Pasalamat kami ng po karin kaya kami sablang kapatad, kasablang may kitago no po may isang metong kaya kami ngayon pinandit, sana rago Diyos ko, nung mga nanularugong may ako kapayapan kareta pong sarili da pong pibale-bale, sana rago po tang magsigubira Diyos ko, katad mo pong kapayapan, bendesyon na mo ang puting karilang sa kayanban kanita Diyos ko, lalo la pong maigit makagawa ang pong makapanuparan karing banadan tungkulan kaya ka. Ginoon timurin ngayon pinandit at timurin nagpare ni kaya sa blang kapatad at pinili mo ka rin dakal Diyos ko sana ragu makanyan diya po nga ba tingin karya ng sarili king banal ng tungkulan ngayon pinandit ba kaya para kung lalong may gitituruitan kaya kami dapat may gawan bangi kasulong nanin kaya kayang kasalpantayanan igpaila po rin kaya sa mo ang pong panalangin ngayon pinandit sa po tanggapan mula tanggapan na no masapo ni balang metong kaya kami tang lima kaya blasan king lagunan ni Jesus sa kaya kayang talapagligtas ipapamilitan ko sa black kaya magpakapilan man iyanasa po. Salamat po. At ngayon pong umagang ito, ang magbabasa po sa ating reading of John 17 ay ang mga kabataan na sina Dustin Lee David at si Resi Josine Gomez. Panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mata sa langit, ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kaniya ang kapamanahan ng lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kaniya. Ay ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kaluwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga taong ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nangakilala nila na tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi ang mga sa akin ay ibinigay mo sapagkat sila ay iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang iyo ay akin, at ako'y lumuwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y parerayan sa iyo, Amang Banal. Ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga binigay mo sa akin, upang sila ay maging isa, na gaya naman natin.
Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko. Isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kahapamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan at upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay mo sa kanila ang iyong salita at kinapuotan sila ng sanglibutan sapagkat hindi sila taga sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paano ako ang iyong sinugo mo sa sanglibutan, sila rin gayong kung sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila ay pinabanal ko ang aking sarili upang sila naman ay mga pakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang dinadalangin ko, kundi sila rin naman na nagsisisampalataya sa akin at sa pamamagitan ng iyong sa kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, nagayan mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila naman sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalulatiing aking ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila upang sila'y maging isa, gaya ko naman na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo. Sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay inibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ang dumaong kasama ko upang makita nila ang kalulatian ko na ibinigay mo sa akin sapagkat ang mga iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipinakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay iniibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Maraming salamat po sa ating mga kabataan. Ang tawag po pala sa kanila ngayon ay mga little angels. Maraming salamat. At para basahin naman po sa atin ang mga prinsipyo ng Espiritismo, mga little angels ulit, tinatawagan po natin sina Ryan P. Banal at Ayesa M. Gutierrez. Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang nauukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnay ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig.
Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi nasa lahat ng tao at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon.